Dahil sa kapigsaan, may tinipak niya nga mo. Dapat dua orang telepon, 1, 2, 3, 4, sa dalawa na to. Ay, wala kasi ay sa laging nanonood. Sige pa, sige pa. Diretso yung mambe. Baka kami ang kanayin. Nilinggan mo. Mamado. Wala ka kondisyon mo kaya mata. Kasalampat? Ha? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kahit basta na may Kasama ka nga ay. 1, 2, 3, 4. well, pwede rin. Nakakindot na. Ay, ganun. Ganun. Ay, kaya man.